Magandang araw mga kababayan, magandang araw Pilipinas. Panibagong isyu na naman ang ating pag-uusapan at sa bawat isyu ay ipapakita natin ang salube ng taong bayan sa pamamagitan ng kanilang mga komento. Dahil napag-alaman ko mga kababayan, sa ngayon may mga kinakausap na mga vloggers ang bangag na administrasyon para umayon sa kanila o magbalik loob sa kanila at gugurgurin. Literal na gugurgurin. At ang kanilang plano, ibibintang sa mga Duterte at ibibintang dun sa mga maisog na, ay kasi yung mga vlogger na yan, Duterte yan eh. Eh kaso, bumaliktad na kay Kuting, kaya pinagurgur ni Duterte o pinagurgur ng mga maisog o whoever. Yan ang magiging kalakaran ngayon. I hope not na next week, second week, third week ng Oktubre ay makarinig kayo na isang vlogger natagpo ang nakalutang sa Ilog Pasig. Yung mga ganon. Kasi yan sila, yan ang destino nila ngayon. Okay? So, ibibintang po sa mga Duterte. Yan ay mga gawain ng mga bangag na mga adiktos benediktos. Ayon yan sa ating impormante. Matindi na naman ang pasabog na inilabas ni Maharlika na kailangang malaman ng taong bayan dahil sa kahindik-hindik na naman ang plano ng mga bangag dahil ang mga vlogger na babaliktad at mababayaran nila ay kanilang gugurgurin. As in literal na gugurgurin para maibintang ito sa maisog at sa mga Duterte. Kaya nagdidelikado ang mga mababayarang vloggers para bumaliktad sila. Katulad ng usap-usapan na meron ang nabayaran at bumaliktad. Mapapagaya sila kay Persia Lapid para mapasama ang mga Duterte at ang maisog. ah uh, kailangan malaman ng taong bayan... O yung mga babaligtad. Okay? Yung mga kinaka uh, kinakausap na ngayon, okay? Kinakausap na ngayon ng mga bangag kasi ang task ang ano ang uh, ang uh, target ng mga bangag, although last year pa lang sinabi ko na sa inyo na si Duterte, si Kibaloy, si Maharlika at ang mga vloggers at true enough talagang tinarget tayo. Pero eto'y patindi ng patindi. Okay? So binabalaan natin, you know, maaring sa pag, pag, -pag natin ngayon, e eh baka mailigtas ang buhay ng mga vlogger o vloggers. Okay? Dahil napag-alaman ko, mga kababayan, dire-diretsyo na tayo, wala nang patumpik-tumpik pa, na sa ngayon may mga kinakausap na mga vloggers ang bangag na administrasyon para umayon sa kanila o magbalik loob sa kanila at gugurgorin. This is not like gurgur lang. Literal na gugurgorin at ibibintang sa mga maisog o maari sa mga doterte Tandaan ninyo. Okay? Dapat, hindi natin to ibablog. I was thinking, baka matakot yung mga hitad. Okay? So, nakarating sa atin ang information. Uh, ito ay galing sa ating puting ahas na sa gobyerno. I, actually, I talked to three people today bago ako magblog. Dapat kanina pa ako. Kaya lang, ang daming mga information. At isa dito, sa impormasyon, sabi sa akin, Marlika, dapat ilabas mo yan. Kasi, baka mapatay na itong, ito, isa, dalawa o tatlong vloggers, kasi may kinakausap ngayon, eh, that, kinakausap talaga nila na bumaliktad para wala ng kritiko. So, ang gagawin, shout out kay Princess Maui, na dyan ba siya? So, ang gagawin, ang plano nila, kaya mag-isip-isip yung mga vloggers, Not only vloggers 'yung mga nagki ngayon kay Bangag, tapos biglang may lalapit sa inyo na oh, mamag ano na lang kayo. Tatagalin ko lang ito. Oh, wag purihin niyo na si Bangag. Ganituhin niyo na. Oh, mag ano na tayo? Uh, Magbalik-loob na kayo kasi ganito kasi ganyan. Mag-ingat po kayo mga palangga. Kasi na ngayong mom, ngayong ito, sabi ko nga, before tayo nag-vlog, ay sinabi sa akin na isa sa plano nila. Yung mga dating Duterte supporters, let's say Duterte o whoever, kung ano mang sinuportahan mo, na ikaw ay nag sa gobyerno ni Bangag. Sila ay ilulure yung mga yon, Kakausapin, bibigyan ng pera, pang shopping, pang abroad, kung ano man ang iling nila. Then, gugur-gurin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. I don't know kung ilan ang kaya nilang patayin. O kailangan nilang gurgurin. At ang kanilang plano, ibibintang sa mga Duterte at ibibintang dun sa mga maisog na, ay kasi yung mga vlogger na yan, Duterte yan eh. Eh kaso, bumaliktad na kay Kuting, kaya pinagurgur ni Duterte o pinagurgur ng mga maisog o whoever. Yan ang magiging kalakaran ngayon. Okay? Kaya, kung ako sa mga vloggers na ito, eh, maninindigan ako. Kasi nakakata... I mean, actually, kung matapang ka, hindi ka matatakot sa mga bangag, labanan mo ng sabayan. Okay? So, I hope not na next week, second week, third week ng Oktubre ay makarinig kayo ng isang blogger na isang vlogger na tagpoang nakalutang sa ilog passing. Yung mga ganon. Kasi yan sila, yan ang destino nila ngayon. Okay? So, ibibintang po sa mga Duterte. Yan ay mga gawain ng mga bangag na mga adiktos benedictos. Ayon yan sa ating informante. So, mali mamili kayo. Manindigan, labanan ang putang inang bangag, ang mga bangag na nakapaligid sa kanya, ang mga kawatan, or magpapasilaw kayo sa pera na kunyari bait-baitan, tapos one day, grrrr, igugurguriog kayo at makikita na lang kayo sa ilog pasig. O kung saan mang ilog, o nakita kayo, nakasimento na kayo sa, sa loob ng drum, after three years, o you know, makita, nawala kayo. Alam mo ngayon, sa taas-taas ng crime ngayon, wala nang gustong what? Walang mga batitinong politiko ngayon, mga palangga, ang gustong kampihan kayo. Kaya yan ang nakakaalarma. Magiging, ano kayo, magiging uh, persilapid. Remember persilapid? Si persilapid, Ginorgordal siya ay number one kritiko ng mga Marcos at ng Duterte. Pero, nung panahon ni Duterte, buhay na buhay na buhay si persilapid. Right after, ang pag-change nang command pag transition, pinagurgur si Percy Lapid. Yan ang dadanasin ng mga hindi nag-iingat. Kasi once a demonyo, demonyo yan. Once a bangag, bangag yan. Walang empathy yan. Kaya kayong ipagurgur niyan. Kaya nga ako, sabi ko sa inyo, kahit anong mangyari, over my dead gorgeous body, hinding hindi ako pang muli magtitiwala sa mga bangag. Kahit isabi ko nga kahit i-offer pa sa akin ang national ang budget ng pang-national. Okay? So ngayon, ang ginagawa nila ngayon gumagamit sila ng tao Okay? Gumagamit si Bangag na mga tao sa iba't ibang ahensya at pinapaandar ang pera ng bayan para ligawan. Okay? That's the term or uh, onsehin, o ikaw, koremao kunyari. Ikaw, koremao ikaw, Junggoy. Bumalik ka na kay Bangag kasi ano naman yan eh. Huwag na kayo mag-ano, bibigyan na lang kayo ng pang-shopping, bibigyan na lang kayo ng pang-abroad, bibigyan, name it, name your price. Attorney Glenn Chong, inoferan na huwag na siyang dumusumama sa maisog kasi ikakrash o dudurugin ng mga Marcos Bangag Jr., ang gobyerno ni Bangag, ang mga Duterte. Pero nanindigan si Glenn Chong na siya dito sa mga Duterte at sa mga maisog. Walang atrasan. After all, na binudol siya. So ang nakaka-alarma dyan, kaya maganda itong na na, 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 ano natin, na isabi. Dahil asabi sa atin ng ating informante sa loob mismo, Miss Marley, kailangan ipaalam mo para matakot ang mga buha ng inang mga bangag na ipapatay si ganito, si ganyan. O ipagurgur. Para siyempre, ngayon, nailabas na natin. Tapos, magbalitaan nyo, bukas, gor na si Petra. gor na si Pedro. So, now you know. Kasi, first time nyo, marinig dito sa channel natin, na, gugur-gurin kayo at ibibintang sa maisog o kay sino man. Okay? Sa mga maisog. Kung sino man, kung sino-sino ang pagbibintang nila, basta yung mga kritiko. Right? Number one, sabi ni, ano, ni uh, Warda Makamad, good decision, Attorney Glenn Jung. Yes, sinabi yan ni Attorney Glenn. Kaya, uh, ako naman, well, syempre malungkot yun pag may nabaltaan tayong magurgur. Whether hindi natin kasundo yung taong yan o ayaw natin ang itsura niya. Hindi ko, hindi, hindi ko kaya na kahit hindi ko kasundo yung vlogger na yan o I don't like him or like her, yung face lock niya. Hindi ko kaya, maatim sa sikmura ako na parang okay lang gurgurin niyo yan. Tao yan. Kung ano man ang kanyang opinion, kung ano man yung talas ng kanyang bunganga, as long as, long as hindi siya uh, kumikitil ng buhay o hindi siya nagnanakaw sa kabang bayan o hindi siya nagpapabayad, once nagpabayat nagpabayad kay you're part of the problem, di ba? Nakakaawa yan, buhay yan kasi we're fighting for what? For the Filipino people. Kaya nga, di ba? yung mga dilawan kong mga palangga. Galit na galit kayo noon sa akin, di ba? Dahil sumusuporta ako sa isang bangag na kayo pala ahead of beforehand. E alam nyo na na bangag si bangag. Galit na galit kayo sa akin and I'm thankful na sinasabi ko na, mga may marami ako mga nababasang comment, mga nagbe-message, nag email pa sa akin, Miss once I hate you so much, kasi ganito, kasi ganyan, na sumuporta ka kay Bangag, tinitira mo kami mga dilawan, and now, sabi ganun sa akin, ay bukas na ang iyong isipan, na rin, nagising ka na rin, na imang bubutol. Kaya hindi, sabi ko, ay hindi ako nang aaway ng mga uh, dilawan na mga supporters na katulad ordinary uh, personalities. Ang tinatarget natin, yung mga dilawang politiko na ginagamit din kayo. Okay? Ginagamit din kayo mga dilawan. Kaya nga, this is the time na kayong galit na galit sa mga Marcos na bangag, magnanakaw, kawatan, manggugurgur, you have to get Get up, get out, and speak up. See this? Di ba kayong mga dilawan na mga palangga, na mga supporter, galit na galit kayo noon nung ginurgur si Percy Lapid dahil si Percy Lapid ang grabe yung kanyang komentary sa smuggling sa pagdanakaw ng mga Marcos. Nung pinagurgur siya nung 2022, di ba? Nagagalit kayo. Hanggang ngayon, galit pa rin kayo. At ang pamilya ni Percy Lapid nandito na sa Amerika. Mag-isip-isip kayo, palangga. They will gurgur -gur you. Gu gurgurin kayo. And I hope not. Kasi, dahil sa, sa ating expose ngayon, natakot na sila. Imagine mo, kung bukas magurgur si Petra, o, oh, kasabing, tanga na, tama na naman si Maharlika. So, syempre, didelay-delay nila yan. E didelay-delay. Tatlo ngayon ang kinakausap para bumaliktad. Kaya, alam nyo na, pag may mga bumabaliktad, right? Ako, sabi ko sa inyo, paulit-ulit, hanggang sa huling patak ng dugo ko, hindi po ako babaliktad. Kung gusto nila ng gurguran harap-harapan, hindi po ako atras. Isa-isa lang. Huwag niyo akong kuyugin. Kasi kaduwagan yan. Kung gusto niyo ng gurguran, harapan. Huwag yung gagamitin ang kapangyarihan ng gobyerno, kapangyarihan ng pera ng bayan para mag-hire ng Romanian gorgorero dahil mismo guloglaw babas yan sa bunganga ni Lisa Tanas. Na kaya niya isang tawag niya lang sa Romania para magpa-gorgor. Kahit narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit na nanawagan at mga dismayadong mga netizens. Bayan, gising, gising. Bayan, ko gumising ka, nasadlak tayo sa kumunoy sa pagboto at nabudol tayo ng admin na ito. Lumabas lahat tayo at magkaisa at pababain, palayasin ang mga demonyo, ulupong, ahas, nakaupo sa palasyo. Go, go mga kababayan! Marcos Bangag, resign na. Wala kang karapatang mawalagi sa Malacanang. Nakakahiya ka sa buong mundo. Huwag mo nang idamay ang mga Pilipino sa pagkapulboronik mo. Kapalang mukha mo. Resign, pulboronik Marcos, resign. Ensad na i-address ang problema ng bansa na gawa nila. Wala nang ginawa ang kubyarong ito, kundi taniman ng kaso ang mga taong sumasalungat sa kanilang baluktot na pamamalakad. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng gobyarong ganito ka-wars at hindi malasakit sa bayan ang layunin, kundi ang manatili sa kapangyarihan at pagkamkam, pagwawaldas ng salapin ng bayan. Hindi talaga yan mag-resign kasi hindi naman siya ang namumuno bilang pangulo ng bansa, kundi yung asawa niyang palaka naghahaman sa kapangyarihan. Dapat ang gawin dyan magkaisa ang taong bayan na paalisin sila. Hindi na yan sila magbabago. Kailanman, ganyan na talaga sila. Matanda na eh. Kaya habrutin na yan sila para matapos ang problems at maging maunlad naman tayong bansa. Dapat taong bayan ang sugurin malakanyang. Lisa Impact at Atiktador and their ASOS.